Napakalutong na balat, super juicy and perfectly seasoned. Yan ang Taiwanese fried chicken ng Zhahun Chicken Chop. Binisita namin ang branch nila sa Eton, Centris, Quezon City. Try natin ngayon ang different flavors, all the flavors available here. Ang lutong, napaka-juicy sa loob. Ito pala yung wasabi. Wow! Ramdam sa ilong. And this one, classic, salt and pepper. Apat ang flavors ng chicken. Ang paborito ko ay ang salt and pepper and wasabi. Meron ding plum and seaweed. Nalalasahan ko rin yung 5-spice sa chicken meat na napakalambot at juicy. Babalik-balikan namin dito ang kanilang chicken syempre, pati na rin ang kanilang Taiwanese street food. Tikman natin itong chicken skin. Ang sausawan nito suka, pero try muna natin na walang suka. Andun yung mga Taiwanese spices. It's slightly sweet. Hint lang of sweetness. Ito naman ang kanilang kikiam. Actually, mukha siyang fries. Pero ito yung kikiam nila. Try muna natin siya na walang suka. Malutong. Lasang kikiam. Try na yung vinegar. Masarap na appetizer. Pwede rin natin sanay tayo dyan sa street food na kikiam eh. Ito naman ang kanilang tofu. Yan, tofu. May hint ng alat. Yung texture niya, may pagka-chewy na nakaka-enjoy. Ngayon try naman natin with vinegar. Bagay din siya with vinegar. Pero ako, I prefer to enjoy it as it is, na walang halong vinegar. Ito daw ang kanilang pancake. Ang pancake nila ay may condensed milk sa labas. Crunchy. Medyo chewy sa loob. Meron siyang scallion sa loob. Actually, nakakagana. Sa mga side dishes nila, pinaka-paborito ko ang Taiwanese scallion pancakes. Known for being crispy outside, chewy inside, with fragrant scallions. Pan-fried to golden perfection na may condensed milk, embodying authentic Taiwanese street food. Marami ng branches ng Zhahun Chicken Chop sa Taiwan. Buti na lang, meron na rin sila dito. Here's the menu. Paki-screenshot na lang for the details. Prices may change without prior notice. Thanks for watching.